from Lagawe, Ifugao, Philippines, Carl James Martin. May mga iilan na nagsasabing di pa daw subok ang lakas, galing at tibay ng binansagang wonderboy ng Philippine boxing na si Carl James Martin. Bagamat bitbit nito ang undefeated na record na 20 wins, 0 loss, 16 via knockout, ay sinasabi pa din ng iba na wala pa daw itong nakalaban na talagang lehitimong dekalibring boksidor o isang world title contender. At lahat pa daw ng laban nito ay sa Pinas lang. Di pa nasubukang dumayo sa ibang bansa para makipagbasagan ang mukha. Pero di lang alam ng iba na may paniguradong plano na ang kampo ni Wonderboy. Ang dahan-dahang pagpapakilala ng kanyang pangalan sa larangan ng palakasan. Dahil sa kasalukuyan ay pasok na si Martin sa 4 na organisasyon ng boxing. Ranked number 9 siya sa WBO Super Bantamweight, ranked number 7 sa IBF, ranked number 15 naman sa WBC, at ranked number 13 sa WBA. Isang patunay na papalapit na ang world title shot ni Wonderboy. Para muling subukan kung handa na ba, ang sinasabi ng iba na the next Manny Pacquiao daw na si Martin ay may isang Thai boxer na naman ang pinadayo sa Pinas para ikasa kay Wonderboy. At di basta-basta ang boxer na ito dahil naging world title challenger ito sa IBF at may disente din itong record na 31 wins, 5 losses at 22 dito via knockout. Ito ay si Gumrich Nantapech. Pero ang ganitong mga dayong kalaban ay di na bago kay Wonderboy dahil sa kanyang karera ay may 8 dayong boksidor na din ang kanyang tinalo at tinumba at 3 dito ay nagmula sa bansang Thailand. Kung 3 Thai boxer na ang tinudas ni Carl James Martin, ay 9 na Pinoy boxer naman ang tinalo nitong si Nantapech at 5 dito tinalo niya via KO. Kaya naman maituturing na maibubuga din itong dayong Thai boxer. Di din dapat magkumpiyansa si Wonderboy dahil baka ang inaasam-asam na daan patungong world title ay mapurnada dahil sa dayong Thai boxer. Sa huling 9 na laban ni Nantapech ay puro panalo at 6 dito tinapos niya via KO, habang ang huling 9 na laban ni Martin naman ay 5 dito tinapos niya via knockout. Ating silipin ang mga highlights ng mga laban ni Martin. Busisiin natin ang galawan ng sinasabing the next Pacman para may idea na din tayo kung paano tatapusin ni Wonderboy ang kalabang dayo mula Thailand na si Nantapech. Yes. So when you have him in the ring, defeated Petchorhe. Siya ngayon as compared sa kanyang huling laban, which is his first televised. And overwhelmed right now. Not really his style. Oh, out of the last one. We'll be counting a quick break when we are Still We're done with half of the first round. That's a knockdown. He got club lang yung bumagsak. Bibilangan na yan. and Goket Jim tried to brush up whatever slick spot was on the Boxing is, if anything, except the soul. He's in trap. Goket Jim barely standing. And a wicked shot. That throws him. Is this nearing the end? Wala na, hindi na makatapon. But he throws a left hand. of the third round. Right now, nasa gitna po sila. Double jab with the left strike. Martin, mukhang nagkatin. Now going back into action and a good combination. Shot to the body, a right. Martin, now going back into action and a good combination. Shot to the body, a right. Sa bodega ni Moon Chul Soo at luhod ang Korean boxer. And ano daw kung makakatayo pa rito at sumubsob na. He beat the count. It's a 9 and 10 and it's over.
Bantamweight champion, James. Of the evening. Maraming nag-aabang dito sa batang ito. Yun na. Yun na ang sinasabi natin. Yung Body katawan. shot. Yung side of the body yun eh. And, James Martin. Carl James Martin. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.